mga ka-viewers, nandito na tayo. Ngayon, titingnan natin yung aking PhilPost online. So, first, kailangan natin pumunta sa ating Google. Ito, click lang natin tong Google. Ayan. And then, sa Google, okay, dito bandang taas, kailangan natin i-search dito yung tracking number ng ating PhilPost. Pero, kailangan natin dito ng eto. I-type niyo dito yung PhilPost. PhilPost. Ayan. So, tracking. So, ayan, makikita nyo siya, diba? Dito, banda, meron na. So, click nyo to. I-click natin yung PhilPost tracking. Okay. Dito, bandang taas, may makikita na kayo. Ito yung first. Click natin to. So, ayan. Antay lang tayo ng kaunti. Dahil titingnan natin yung ating PhilPost monitoring tracking number. Okay. Okay. Dito banda, dito sa enter up to 30 tracking, dito natin i-enter yung ating tracking number. So, yung tracking number ko, pero bago pala ha, bago nyo i-enter dito, dapat alam nyo yung inyong PhilPost tracking number. So, like for example, ito. So, dapat meron kayo nyan. So, yung PhilPost tracking, i-enter na natin dito ngayon. So, dito, enter natin. So, kung capital letter, dapat capital letter din. Okay? So, ayan, enter na natin. So, RR-062-653-529PH. So, and then, click natin yung track. So, eto, may makikita kayo sa baba. So, ayan, diba? Ngayon, click natin itong View History. So, click natin yan. Oh, diba? Eto mga ka-viewers. Nakikita nyo? So, eto muna, pakikita ko muna sa inyo. Okay. Pakikita ko muna sa inyo, ha? Okay. Dito sa baba, etong nakikita nyo, wait. Etong nakikita nyo sa baba, ibig sabihin na ito yung pag-scan nila ng iyong mail or yung letter mo sa PhilPost doon sa Pilipinas. So, posting time, nakikita nyo may date siya. Ayan, June 11, 2021 at 3:45 p.m. So, ang tagal ng kanilang pinost but worth it naman dahil nakita nyo. So, diba makikita nyo siya? Tapos, makikita mo siya routine, ayan, route. And then, in June 24, andyan na sa my origin item, receive item at origin country, nasa Pilipinas pa lang yan. And then, makikita, mamumonito mo din dito kung kailan nila dinispatch sa lugar na kung saan ito ipapadala. And then, dito makikita nyo na held by custom. Ito naman, nasa Germany na siya. Nakikita nyo siya, diba? So, dumating ito sa Germany, isang buwan lang. So, makikita nyo yung date. Ayan. Makikita nyo yung date. Ayan. July 12, 2020. Ayan, di ba? Nakikita nyo? And then, receive at country of destination. Ayan, sa mismong lugar na ng Germany pa rin. Or sa city na kung saan na ipapadala yung letter. And then, makikita mo dito ang en route to delivery office. Ibig sabihin na route na ba, kumbaga papunta na sa opisina, the delivery office sa city na kung saan ito ipapa-deliver. And then, ibig sabihin ng item delivered, ibig sabihin yan, i-delivered na sa mismong address na kung saan mo pinadala ang letter. Or, i-deliver na sa mismong bahay mo or sa mismong bahay na pinadalahan mo. So, yun yung item delivered. And then, event. So, yun nga. Ito na. Tapos na. So, yun nga mga ka-viewers. So, di ba nakita nyo siya kung paano? And then, mga ka-viewers, dito, ito yung inyong registered mail. So, makikita nyo sa taas, di ba? Item history. At least dito, mamomonitor mo ang iyong letter. Makikita mo sa panimula hanggang sa kung saan na ito ngayon. Pagkatapos nito na mamomonitor mo na mga ka-viewers at alam mo na kung kailan darating at anong oras estimated matatanggap mo ang letter, huwag mo rin itong kalimutan na pagkatapos mo itong buksan ay pindutin ang closed. Dapat siguradong naka-closed. Ayan. So ngayon dito naman, alisin natin to para laging safe ang iyong letter. So, ayan. Dito naman, okay naman to automatic. Automatic ito na mabubura pagka na-cancel mo na. Sind Übermüdung am Steuer oder zu lange